Kaliguran kong kabataan, inasalpan kayanan, bisan po ating meto nga pengaring babae, nyangaman mananang malapit na yung mapupos sing Vienna, kitiking yato. Inaos na rin at lunang anak na lalaki, bang panabilina na lang. Nga nakarin at lunang anak na lalaki, anak, kin panagdam ko ay ang maglambat, kiniking yato. Aldo may minanang pamikakatawag, at nginin ang mitalakad ang pamilakan. Panabili kong mayang kirayo ko, sanang may panteno ring bitis ko at magbiyak ding mata. Mikakalugod kayo. Itang lugudan kayo ng mingtatang yung kayo. Papanatilyan niyo at pasulungan niyo pa. Kakadwa na ninginda, ating umurin sabyan kayo, karkim pitong hektaryang kapunta, ating makakutbut akayamanan. Sana po tangaliming yun na, kukulkulan niya, ikapunta ang pitong hektarya. Bangketa pakinabangnan niyo, ikayamanan, ang makakutbut king gabon. Kalibing ng indara, kinanwalang pala rin at talong mikakapatan. At pingkulan na yung kilkulan, ing pitong hektaryang gabon. Apol-kol day ko munang hektarya, alalangi kita paul ang makaputput king gabon. Katlong hektarya, alalang apol-kol ang kayamanan. Kalima, kanang kapito, alalangi kita kayamanan. Sabi na ni Bunso, iyan red, bibirwa ng atang matanginda, may pagandang gusto, pabulan makulkul tamo, alata makulkul. Sabi na ni Panganay Albert, tayo sisisya ni Ma, maya pangana, tanang-tanong pali, para naman tayo, di na tayo ang bono, yung diwada ito. And in 3 months, may mupul lang masara. Another mupul, another, and another. Ang ganagay ng bibagwala. At benamand din kanawan, yung karelang pamibirgin. At nga ng Alberto, aring adwa ng wali, ako nang bahala ng asikan. Andy at Alfred, mag-aral kayo. Kinanwa yung medisina yan, kinanwa yung architecture yan, Alfred. May nyari na rin may kapatad. Yung isa na birthday ng Albert, minuli niya Andy. At ikit ko yan ng mga katiya. Ikit ko rin gamat na, may manuwali ko yan, kingpali at timla. At irana na kingpamanasik. At ginawa yung painting yan, friend. Yan di parang kuya na. Kuya, o yung regalo ko kaya ka. Dinggamat mong makati. May manuwal ko rin kuya mo. Uling kapamilan ng dareng gamat na rin. Asina ron, kingasikan. Mayari kaming may haral. Ning kapatid kong iyan, friend. Then, may kapatid, nagkanang eventuala, may kakalulod lang. At yan, friend, uling mayari ang medisina, sinesele ko yan. Tutu, ating kayamanan, nga naman di ang koya, friend. Ing kayamanan pala, ayaman ba ng inda? Itang kayamanan na bumalik sipakan. At syaga, kimama na naman ang pong pamagaran. Ing gamunatin ang kayamanan, watang gamulan may bagwa. At iniara nasa darendakan. Minabasa na pupul, another pupul, may second crop na rin aliwa. Ing kayamanan, ing kanawa na babyan ng gabon, ang bunga ng kasipagan, at matyagang pamagsawa.
Ing kayamanan na pabiyang edukasyon na kilpunan mo for so many years. Migtsaga ka, mig-review ka. Ginamit na rin pengaring momendam lamor mo pera makating kampan Christian. They invested in life. You invested in your future. At ingyan ang profesyon, ingyan ang edukasyon, yung maging sandalan for a better life. Manawang pamibiyemi, pabunga na ning matyagang pamagaral ang buong edukasyon. The gospel today is about the parable of the buried treasure. Medyo yung kayamanan na sumpungan mo. Medyo yung perlas ang pagdulapan mo. Itang medyo nga sumpungan yung kayamanan na nangkiwan. Bisa din ang isabla, silinin gabon for a greater price. Ulit-uli na bagnanit ang kayamanan na ito. Itang medyo manin ito niya magdulapya, niya nga magdulapan. Itang kanto na sinakripisyo ng isabla to own and to have this pearl of great price. It happens by chance, and it is something that we look for. Numinsan dahil sa pagkakataon, nakalabagi, malilyan yung biyatang. At hanggang sino pa na tao, malabaging tao ini, yung magligtas kaya ka. Yung mag-hire ka bilang metong manager. Sino ba may metong tao, may flat tire niya. Ito palang may ibandiging kotse. Manager niya, metong ang kumpanya. At niyang ibiyeming lagyo mo kayo naus na kabukasan, tambing ka ating obra. O tangati na ang obra, pakamalan may obra. Ito naman metong pagdulapan niya. Inyang bigtulap niya may nakit siyang perlas, ay alang kasimpara. He sacrificed everything to have this pearl of great price. Nanula po rin bahagi ang pagtulapan tamo o kukulkulan tamo na narin treasure o kayamanan kingkira tamong pamibiyem-yem. Ikayong high school student, sana ngayon ipa-decided na kayo o mibisip na kayo. Nung nanong kurso yung kuwanan nyo, potang mag-colegio kayo. Siguro na nagawa kayo criminology, o kaya naman education, o kaya business entrepreneurship, fine arts, or whatever. Pagtulaman me, ingmasanting ako na bukasan, kapamilatan na ng matyagang pamagaran. And do everything you can to graduate in college. Kailangan mo magsakripisyo. Iwasan mo sobrang pamagbarkada. Iwasan mo pa mo yung pamagdrugs o premarital sex. Invest in your studies. And good wealth and good life awaits you for a brighter future. Kailangan mo magsakripisyo para mayali ang yung pamagaran mo. Alitang bentang ng perang pang-tuisyon ni Mama. Wadang kaya rin yung pera ka rin isinayang mula niyang pamagbarkada. Niyang puntalan lang ni Mama. King Kuleo, sa ikutan mo yan pa. Uli nga na ba ng Mama yung palang pang-tuisyon mo? Ginamit mo lang yung pamagbarkada. Malunos na naman kang Mama. Aldon, bengaris na ako, Brian. E nabalan mo ka naman dampot ang aldon na yung tuisyon mo. Sana mo sa sayangan nita. Apat mong balbo pagharap ng masalese. And after 4 years, 5 years, watang may pasal yung board exam mo. Tuloy-tuloy yung kanawan mo. Maninaya rin millions in your hands. Pero din milyon. Ing kayamanan, ing masanting abye. Kailangan mong mamundasyon. Kingkir ang pamagaran. Mag-aral ng masalese. E mo pagloban yung pamagaran mo, ulimpot ang kayari mo. Ing edukasyon mo yung maging kayamanan. And no one can take that away from you. Ing ang expertise, ing ang skills, ing ang knowledge sa pag-aralan mo, yung maging puhunan to build a better future and to secure your future. Not only in your profession, may kakalimuan ng akong ito. Medyo mo naman tayo pagdulapan at
dapat mong pagsadya. Yan binibigyan alasawa. It happens by chance binyan. Ang kilala mo yung Prince Charming mo. Or magkulap na naman. Nung mino, yung lalaki o babaeng paglolot mo o lalaking sagutan mo. Pero bodang bahalo mo din at ang naisinta. Aruin na nakasala sa iyong mga makamurit yung lugod ng minsan. When you become crazy in love for the man and woman that you want to marry for the rest of your life, yan na nakasala sa iyong imam. Kaya kasapa patol kayong talasawa. Uli manira ang pamilya. Be a legal wife, not illegal wife. O dahil na tagisinta kinalak ng dalaga. Diyos ko'y punasa resi. Ang ganang magpusitara yaw yung misi kaya kuntok king sintahan. Nabutan ko rin ang dalang bisang makyasawa. Go for it nung love name. Nanamisan din pengari at wasalang-salang. Yan ang malagdas o pag-ibig kapag pumasok sa puso ni naman, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Siyempre, nangyahabisan itong dalaga, kaya tumakas na kasi siguro, magpusita ka. Alam-alam yung sinta. Uli nga kilala mo na yung pearl of great price. Sana! Uli na hindi mo kilala, pero pakasalagin mo itong lalaki ako, bala ko sa gintuya, tansuya pala, tiktak ya kapaman. Masatingan mo niya magluluhi. Kini pe pakasalaki. Pagparangalan na kang mabilo ba yan, yung asawa ng tansuya pala ginto. Uling mataman siya po, irresponsably. So whether friends, dalaga ba yung tao, alam niyo pa sana yung pamag-aral niyo. Sana na kayo masalay sa obra. Huwag naman din na yung stable job. Go for it. Kasal kayo kayo ng lalaking sinta ng biyay. And dig into your hearts. Get to know one another. Siyempre, kulkulan may pangatao, yung pag-asawahan. E naman nakikip kayo one day, 2 day, 1 week, may pag-text kayo. O may pag-Facebook kayo. About 1 week. Bisa ng pakasal, mga hitay. Kulkulan yung pangatao. Pangatao ni metong at metong. And then, otang kilala mo niya, kalukuran mo niya. Settle for a good life based on love and financial security. Mother, brothers and sisters, yung pamilya metong yan ang kayamanan. Sana gambulan tamo yung lugod pengari, yung lugod pamikapapatan. Kung oras ng family time, be there and be present. Pakamalan ka ng pamilya tamo. Pakamalan ka ng pengari tamo habang at tsula pa mabiyada ko. Kulkulan yung kasaysayan ng kanyang lahi. Balo yung mga natin may kilala yung mama ko ay tatamo. Bala mo naman na doon ang may umpisa, kulkulan niyo yung kasaysayan ng kanyang lahi. Be rooted in your family history. So you begin to love your family and have a great sense of family pride. Huwag ang kulkulan niyo yung kasaysayan ng lahi. Huwag pa kanya pilito. Huwag pa kanya niya, huwag pila na rin kapatid mo. Makanamo kayong may bagwagin kaya kayong pamilya, magtindala pa lang mumot ng pengari. O kaya tinaklo. O kaya dahil na ka rin king late, miras na kayo, may kipagsapalaran ka. Kulkulan nyo, gagambulan mo naman. Inglugod pengari, inglugod anak, inglugod na rin may kakapatid. Gambulan nyo ito. By investing your time, talent, and treasure for the good of your family. Di kayo anak, sana po ng value sa family appear, be there. Your presence counts a lot. Your presence counts a lot. Pantunan ang imam. Sana po ng mga latigo elementary abe-abe kayo. Sana po ng may makisawa na kayo. Sesen yung pamikalo nito bilang metong ang pamilya.
Because one of our greatest treasure in life is a one happy and a loving family. Kulkulan tao yung kayamanan ng makapalugking banal na misa. Opening the treasures of the kingdom, dingaman ng Diyos. Alam sawang kukulkulan tamo, gagambulan tamo ba ng Domingo? Bakit alano tamo mga tuklasan? Ingalang kasimparang lugod ng Diyos, lugod amin pamo king krus. Lugod amin dadao king sarili, king banal na misa. A love that is more than willing to lay down Israel a million times para king kakatamang kaligtasan. Dingleban na rin naman ng Diyos, ababya kasalan ka rin kakatamang kaisipan. Apasingan ka rin kakatamang lo, ababya diwa, kinaldol ko tamang pamibyen-byen. Gambulan tala, kulkulan tala, the treasures of God's love, king kaya naman, king manalamis. So much so po, ang aluguran taning Ginoo, He becomes our treasure. Ang tanging yaman ng buhay natin ay sana matuklasan natin sa pag-ibig ng Diyos sa Kanyang mga salita at sa banal na misa, sa pag-alin ng Kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Kaluban ng Maria Magdalena, akiramang pemperangalan last July 22. Si Maria Magdalena, pinagdaman ng lugod ng Diyos. Mapalayan ka kalalaking linabas kaya ginamit din. Pero yung pepatawaran ng ginupen ng daman, she was loved. Maulagaya king akong Ginoo. At itawalan, maulagata mo king mata ng Diyos. Yan ang may patawaran ni Maria Magdalena, elemento na limang lalaki. Nito niya may puso na, a heart that beats for God. Yan ang may kinukit-kuti, paano tunanin? May mga pusong magdulap din Ginoo. Ika nung may kanay mami, masawa mo yung anak mo, siguro pa nalukyan may kay sementerya. Pinalukyan yung Maria Magdalena yung bangkay ng Jesus, only to find out that the Lord has risen from the dead. In lugod, biyaya pa. There will always be a resurrection for people who love. At sana'y maging kayamanan tamo yung pinyang Ginoo. Kaya walang niyang kayamanan niya pinitunanin ginaging putputan. At sana pagdulaman tayong ginaging banal na misa. A heart that longs for God, my soul thirsts for you. Nung lukarinig kaganapan ng biyatamo, at suya yung akong Ginoo.